mga guys at ayan. So habang hinihintay ko yung karpintero natin mga guys na gagawa ng ating kubo, ayan. So papakita ko lang sa inyo mga guys itong mga materialis. Ayan, ito may ano na tayo, kawayan. Ayan, so marami itong kawayan mga guys. Ayan, dun. Ayan, meron din dito. So marami itong mga kawayan natin mga guys. Ayan. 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 So hinihintay lang natin yung ano, yung gagawa na karpintero. So mga guys, so ganyan karami. Mula dito